What's up, yo? It's your homie Ian. How many days? What's up, yo? What's going on, guys? It's your homie again, Ian. And karon nataron sa Mualbual, nata sa Basdiot in particular. So kaniya mong stayhan nami dire sa Mariana guest house. Yeah, actually owned ni siya sa among friend. So maabot ang mga friend tomorrow. Onya, mga tumiog, Pescador Island, Sardines Run, and the usual here sa Mualbual. So, money ang whole place. And if you want, makabook one through Airbnb. And kung ganahan mo chill lang na lugar, layo sa mga samok like there in Basdako, you can also check Mariana's guest house and Airbnb. Yeah, guys. So, kami namin nag-stay dito, na park there sa taas. So, bunk beds for 500 per person. And here also, ila po ning gitabangan. So, kanin mo ni nindot dere. I'm not sure ila ang price pero mas mahal. And here, so nice, di ba? Atong i-ablihan ang bag-o na to nga face mask para sa tong diving. Ikan pa ni siya kuan. Pabito kay baka sa nigikan. Full face ni siya nga mask, guys, para makiginhawa tayo lams tubig, guys. Ha? Nya, natango na to tong eyeglass. Nadidiri yan para huot-huot. Try ko na ako. So, bas mo. Ay, hindi maikot. Bas mo. Ana, day. Mao ni ang common area, mao ni ang kitchen nila. Luto, pwede ra magkuha ng mga guests. Mariana's guest house, bitch. So, dali nga part, pwede diri mag-chill-chill ang mga kuan bisita, ang mga guests. Mga on sa mi kay gutom. Right. So, nangabot ng mga choy. So, nangabot na sila. So, padong na miog sardines run. Karon ang sardines na dito. Dapat. Tara dito dapat ang sardines. And we have a friend here from Sweden. So, I think we're gonna meet him later. So, stay tuned, guys, and what's up, yo? It's your homie Ian. Daghan ng tao eh. Yan kay mga tourist. Tanaw sa turtle. Turtle ay mong tanaw diri. Grabe ka dagdag turtle. Grabe ka dagdag turtle. Grabe ka dagdag turtle. Dagdag ay turtle. Pawikans. Many pawikans. Oh, nami nakailag na rin from Sweden actually parehami og place nga stayhan. So yeah, this from Sweden. He's So kind of telling a yeah. story and like how we met, something. Say hi to the vlog. Say hi. Oh, Sweden. In place like not many people know Sweden is. So wala din mga itong Pescador kay hangin kayo. Kumusta yung mga pagtanaw sa mga pawikan ba eh? Tagko ang pawikan, may mga puti. Kumusta? Nice ha? Pwede pala ito kapo ng pawikan ba? Mas maayo. Sa tagtungod ba nga nakakita ni ba sa mga storya ka ba eh? Pagkatinuod lang, nindot kayo ang kuan, kanang mualbual.
shoot kayo ang sunset. Yan, chill lang ang lugar. So, karon tanaw sa tag-YouTube. Kaya daghan nga mga upload silang Daniel Mars, Charet. And last day na namo karon on nya wa may kibaw kung sa platform today kay wala may makadayon sa Pescador na sad. Guys, if you want to rent a room here in Panagsama, Pasdiot, Malboal, you can always contact Marian Guest House. You can look it up in Airbnb also. So yeah. Mausan daghan sang tourist diri kay naapod diri ang mga dive shops offer mga diving courses diri sa Moalboal. Actually diri sila magpaduol kay mas duol man sila diri sa mga dive spots like Pescador Island. Usahay nindot lang gyud nga magpayahay ta. Take that vacation leave you deserve. True.